Ewan ko lang. Nando rin ang nag-makeup, dalawang kilay. Ayan. Sino nag-makeup sa'yo? Wala po. Wala. Natural lang yan. Pag-iisip yan. Ayan. At ang ganda ng mata. Kulay gray. Wow. Ano bang kakanta ni Ana pang-una sa bagong taon? Ana, ano raw kakantahin mo? MacArthur's Park po by Donna Summer. Wow!